Item number 1. Find the total number of squares. You still have 5 seconds to finish. Item number 2. You still have 5 seconds to finish. Item number 3. You still have 5 seconds to finish. Item number 4. You still have 5 seconds to finish. Item number 5. You still have 5 seconds to finish. Item number 6. You still have 5 seconds to finish. Item number 7. You still have 5 seconds to finish. Item number 8.
You still have 5 seconds to finish. Item number 9. You still have 5 seconds to finish. Item number 10. You still have 5 seconds to finish. Isang malaking blessing po ang maging part ng I Volunteer for Filipino Children. Maraming salamat po kay Sir Edward sa pagtuturo niya sa mga bata, lalo na po sa anak ko, si Tio na nasa kinder pa lang. Pero sa loob po ng 3 linggo, marami na po siya nalalaman about sa math, sa tamang pagbabasa at sa tamang pronunciation of words. At malaking tulong po ito sa mga pagbubulang din na katulad ko. Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info page. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children.